Tatagpura sila mga kagamba. Ayan na. Uy. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun mga kagamba, welcome back to my channel. Magandang araw sa inyo lahat. Bago yan, may paglalabanin tayo mga kagamba. Bago yan, shout out muna tayo kay Jonathan at Axel ng C5 sa may Paranaque, si Emilito Navarro, si Jeff Ronda, si Mark Daniel Aguirre, Reynard Kevin, JB Ochoa, Amazing Spider, Yoboy Daniel, Aster Lumtong, RJ Abaro, at saka si Kim Bautista ng Valenzuela. Yung channel yata niya yung Listen to Me. Yan. Mga kamba, nag-comment siya kanina lang. So, ayan yung paglalabanin natin. Yan, pinapakita natin yan. Yan, so nakita nyo, ito yun yung dark. Ito yung dark na tigrihan siya. Ayan. Medyo dark yan Ayan. Ito naman yung isa. Ito pares nanalo na ito mga kagamba. Tignan natin kung magiging malupit yung laban. Kasi ito mga panalo na to Maganda sukat nito. Nasa mga good size to. Pares to Burias mga kagamba. Kawatin muna natin. Ipapakita muna natin isa. Malupit na yung mga lakad niyan. Ayan Ayan. Ayan siya. Yung brown na lights. Ito naman yung dark. Yung isa. Ayan. Ayan siya. Nasa dulo kasi kaya naawat natin tumakbo doon Magpanag muna sila kaagad So ayan. Kunin natin isa. Palalakarin natin. Ayan Ayan. Ayan mga kagamba So subukan na natin paglabanin natin. Saktong-sakto yung mga size nito mga kagamba. Umikot tayo isa. Ayan. Bumalik. Manatakot. Ayan Banti na. Ayaw umalis Ayan. Tatagpura sila mga kagamba. Ayan na. Nalaglag yung lights. Lights brown na nagpatihulog. Ayan. Kaya palang tatae. Lumaban ka. Lag ulit. Pandi ng laban ito mga kagamba. Ang ganda ng lakad Robin Padilla Ano naging problema nito? Hindi raramdam kaya ito? Bakit hindi nalalaban? Pag manlaban ka, patay ka. Ayan, nanlaban ka para patay ka. Naku. Hindi nalalaban mga kagamba. Naku, kinagat niya sa stick Grabing tapang nitong isa na to. Lumagutok pa sa stick. Manlaban ka. Ayun na. Nadali niya. Ayun na. Yun na mga kagamba. Malupit tong isang dark na to. Pinatay niya agad malupit mga kagamba. Lumalaban din isa. Grabe Ayun, kumawala. Naku, patay ito mga kagamba.
Grabe rin katas nito. Wala na mga gamba. Hindi na gumalaw. Malupit ang... Ito, magaling to. Matapang to. Aray ko. Nangagat pa. Aray. Grabing kagat to mga gamba. Grabe, kinagat pa ako. Oh. Dumugo, oh. Ayan, oh. Salbahe ito. Ayan, oh. Hahanapan natin ng magaling na kalaban ito mga gamba. Ayan, oh. Tatandaan natin to. Tandaan nyo to. Ibigyan natin ng malupit na kalaban. Ayan, oh. Kinagat ako. Ayan, oh. Salbahe. So yun mga gamba, isilid na natin to. Baka makagat ulit. Oh, naaway niya yung stick. Oh, grabing tapang nito mga kagamba. Hanapan natin ang kapat na to, yung malupit. Ayun, so yun mga gamba. Nakagat tayo. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!